Bjaners. Ako yung nag-iisip ng pangalan nyo. Bjaners, ako yun. What's up guys? It's me, Bjane G. Welcome to my channel. Ang sabi niya, ang itatawag ko sa inyo is Bjaners. Dahil beginner pa lang ako. So, in short, Bjaners. So, for today's video guys, gagawa ako ng sweet makeup look. Yes. Pasensya na sa aking mga pimples guys. Nagsilabasan sila ngayon. So first, I am going to apply my skin tone primer. Kumusta naman kayong lahat? Kumusta naman ang araw nyo? Next, mag-a-apply tayo ng foundation. Hindi ko na sasabihin kung ano ang nagamitin kong foundation kasi alam niyo naman yung mga ginagamit ko. Gagamitin kong concealer guys is my Maybelline Anti-Age Concealer. Using my Invisible Touch from Kiko Milani. Eyeshadow na tayo guys. Nalagay lang ako nitong Deborah Milano Long Lasting Eyeshadow Primer. Now using my Miss Rose Professional Color Makeup Kit.
off-cam na lang yung eyeliner, guys. Okay, guys. Ito na yung eyeliner ko. Hindi sila pantay. Oh my God. Hindi talaga ako marunong mag-eyeliner, guys. So, pasensya na. Tignan nyo itong isa. Maganda itong isa. Hindi ko alam. And then, meron pa nagkalat dito. So, aalisin ko muna. I'll be back. So, okay now, guys. I-curl na natin ang aking eyelashes dahil tayo ay mag-pose. Okay guys, done na yung isang false lashes. Hindi ko alam kung tama ba itong ginagawa ko. Oh my God. Ako na mascara dito sa ilalim. Ito muna. Na-chip ko na yung gusto kong kulay. So, ganito yung gusto kong kulay. And then, guys, wait lang. Baka may nakalimutan ako. Wait. Ito. So, for magme-makeup fixer tayo, guys, para tapos na kayo. So yun guys, ito na yung aking makeup look, my sweet makeup look. So sana nagustuhan nyo to guys, and dito na nagtatapos ang aking video. Don't forget to like this video, subscribe to my channel kung hindi pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe na kayo. And yeah, kung gusto nyo sumali sa aking Bjaners squad, charot. Sorry, comment down below guys kung patok ba yung Bjaners squad. Thank you guys for watching. See you on my next video. Ciao!